guys, it's Eleasha. I'm back again with another video. Today's video guys, it's going to be an ABG transformation. So ito yung sinasabi ko sa inyo dun sa last vlog ko. So today, I'm going to turn myself into an ABG. At para dun sa hindi nakakaalam kung ano yung ABG, ABG means Asian baby girl who loves partying with friends, wearing heavy makeup, long nails, wearing tattoos, and drinking boba. So, wala tayong milk tea today, kaya okay lang. So, if you wanna know how I do it, then just keep on watching. So, ayun guys, magko-contacts muna ako and maglalagay na din ako ng nails para hindi na hassle mamaya. So, ayan, I'm done putting my contact lens and my nails. So, let's get start sa pagme-makeup. Let's start sa foundation. So, ang gagamitin ko is itong Sun Glow from Fresh. Hindi na ako magpa-primer. And ito na rin yung magiging primer ko and foundation since instant foundation naman itong Sun Glow Tinted Sunscreen. So, ayan. Lagay lang ako dito ng konti. So, ayan. Maglagay din tayo sa neck para hindi pugot. By the way, pair yung shade ko. After foundation, I'm going to put concealer and I have two shade here. Yung isa medium siya. Yung isa nude chair. Medyo light to, medyo dark to. Ginagamit ko to para matakpan yung mga chismis natin dyan sa face. Dalawang shade yung concealer na nilalagay ko guys para makover niya talaga yung mga dark spots ko dyan. After concealer, mag-bake muna tayo. And yung gamit ko lang guys is normal na powder, which is this Daily Spell from Bench. Magic powder siya. Yan yung color niya. Beige. So, after ng powder, gagawin na muna natin yung eyes natin. For the shadow, gagamitin ko tong Jaclyn Hill palette from Morphe. Tagal ko nang hindi nagagamit to. So, next, maglagay naman tayo ng check eye using this Wet n Wild pencil. Gold ang shade nito. Maglagay naman tayo ng brown na eyeliner using this Maybelline. Maglalagay lang ako ng konting shimmer using this All My from Wet n Wild. Maglalagay lang ako ng false eyelashes, then aayusin ko lang, i-retouch ko lang yung shadow para mapantay, then I'll be back. So, ayan, tapos ko nang ma-retouch yung eyeshadow at yung false eyelashes. Ayan na, yung final look niya. So, ngayon naman, mag-apply tayo ng mascara para lang dumikit yung false eyelashes sa pilik mata ko at magmukhang natural yung pilik mata natin. After putting mascara, magkukontour lang ako ng very light using this BTLA Sculpt Trio. For my mascara, I'm using Great Lash from Maybelline. So, mascara lang ginagamit ko sa kilay ko dahil makapal na to para ma-define lang ng very light. And for my blush on, I'm going to use Careline in the shade of Peach. Ikakalat ko lang siya using my fingers dahil blendable naman ang blush on na ito. Next, I'm going to put nose line on my nose para naman tumangos ang ilong natin dyan using the BTLA Sculpt Trio. Guys, pasensya na kung malabo itong part na to. Hindi kasi nagpo-focus yung camera.
So, ayun. For next, I'm going to use this colorette shimmer. By the way, oil-based tong shimmer na to guys. Kaya gagamit pa ako ng powder na shimmer para mas ma-define yung kinang sa mukha natin. After ng shimmer, ayusin ko lang yung kilay ko ng konti. I-brush ko lang siya ng konti para mas umayos kasi matigas na dahil dun sa mascara. So, ayan. Tapos ko nang ayusin yung kilay ko. And nakalimutan ko maglagay ng shimmer sa tear duct. So, lagyan lang natin ng very light. For my lips, I'm going to use this Wet n Wild red lipstick. Ilalagay ko lang siya sa inner part ng lips ko. Para naman sa outer part ng lips ko, gagamit ako nitong dalawang lip gloss, which is the Wet n Wild and the Marinese lip gloss. Para maging gradient yung look ng lips natin. Yung mga lip gloss na to, tinted sila so may color. So, done na tayo sa makeup guys. And pagpasensyaan nyo na ako, nag-silent ako, nag-voice over na lang ako kasi may kumakanta dito sa kapitbahay namin and medyo maingay dito sa may bubong namin kasi may kandiririt. Paggabi na kasi, ganyan talaga pag paggabi na dito sa amin. So, ayun, magpapalit lang ako ng damit. Then, papakita ko sa inyo kung paano ko ilalagay yung tattoo. And after nun, mag-aayos na din tayo ng hair. So, I'll be back. So, ayan, nagkulot na din ako ng buhok para magkakabit na lang tayo na hair extension and the final look na tayo. So, for now, magdidikit muna tayo ng tattoo. Then, after nun, final look na. Okay. So, ito yung una natin. Yan. Nagpo-focus ba? So, yan. Kukuha lang ako ng bulak. So, hayaan muna natin dyan. Idikit din natin yung iba. Parang dito to. Or here. Or here. Or here. Ah, di ko alam. So, yan. Tanggalin na natin. Okay, next. Okay, basain muna natin. So, ayan, patapos na tayo. Isa na lang. Okay, ayan. Tapos na tayong maglagay ng tattoo. So, ilalagay ko lang yung hair extension and then final look na. Today's video guys, I hope you like it and sobrang nakakapagod tong vlog na to but okay lang. So sana nag-enjoy kayo and if you haven't yet subscribed to my channel, please do subscribe and kung meron kayong mga vlog suggestion, don't hesitate to comment below sa comment section and titignan ko kung kaya kong gawin. That's it. Till my next vlog.